May bahay siya. Pasilip muna guys. Tagalin mo daw yan. Tagalin mo yan. Ayun. Oo. No, yan oh. May pulot-pulot siya, kaunti. Diba? Kung ano gagawin nyo dyan? Tatakpin nyo na? Bagdin na. Ay, ano pala ito? Pag nanggagat yan. What's up mga kapare ko, na bagong content tayo dito sa episode na to guys. Tapos na tayo mag-apa. Pauwi na rin tayo, hanap tayo ng liguan at kung ano pang pwede. Ayan, ayan guys, matanaw lang sila sa ganyang lugar. Makikita na nila kung may liguan o wala. Ang liguan dito ay yung honeybee. Ayan, maghahanap tayo ng honeybee. So, tinatanaw lang nila yan. Hindi yan tingnan. Malalaman mo na kung paano. Ayan si Christoph. So, ayan guys, nakikita lang pala yan pagka mainit, may sikat ng araw. Kasi nakikita nila lumilipad-lipad. So, ayan lang guys yung ginagawa niya. Ayun, nakakita na ako ng isa galing dito oh. Punta dyan. Dito lang. Ganun pala yun. Yan guys, hindi natin nakita sa camera pero nakikita nga lumilipad yung ibon. Ay, yung ibon. Iguan. Ano ito yata banda? Alam na agad ay. Alam, nag-aabag na. Nag-aabag na si Pilo. Ayun, katartanaw lang yan mga idol. Pagkaraganyan lang yan mga lods, pero malayo ang tanaw niyan. Yung pala bernik ng syuta. Kaya malayo ang tanaw. Mga niya, wagong dukot sa gero. Yes, may natagpuan. Nagpuan. Ayun. Ano mo nakita? Wala naman. Saan? Ayan. Butas. Ayan guys, may nakatagpuan tayong liguan. Saan naman lang mayroong honey. Ano honeybee. Wala. Ayan. Ibang content ito. Yan pala ang pantipag ay. Andahan lang. Ay, andahan. Andahan lang, sabi ni Sabi meron. Pasok baga? Oh, si Loli. Oh, may ahas dyan. Ayun na. Ito na guys, liguan. Ayan, ay na, ayan oh. Nakakita na oh. Ay na, roon. May bahay siya. Pasilip muna guys. Tagalin mo daw yan, tagalin mo yan. Ayun. Oo. No, ayan oh. May pulot-pulot siya, kaunti. Diba? Kung ano gagawin nyo dyan? Tatakpin nyo na? Bagdin na. Ay, ano pala ito? Pag nanggagat yan. Buti, lapit na. Uy, gano'n to. Yan guys ang bahay. Ayun, nahaw. Baka nahaw. Ito guys yung Ayan ang liguan mga lods. Kinakamay lang po yan. Wala nang puhag-puhag. Ay, ano nga pupuwag na? Yan ang usok-usok. Tatatlo ang bahay siya. Hindi kinakagat. Hindi mo na pinausukan.
Agad kayo dyan. Ito ang pulot oh. Saan? Yung puti. Saan? Ito. Ayan, ang pulot yan. Yan guys, mayroon tayong Kakunti lang, may pulot na konti. Yan. Wala nang usok-usok, basta dinukot na lang. Siya na yun. Ayan guys. Ito na po, paalam na. Salamat sa iyo, Honeybee. Meron kaming napuhag. Sinira natin ang bahay. Ayun na, nagpapagpag yung dalawa. Ang dami naghahabol. So, andito lang sa aking tainga. Mamaya, pagkagatin tayo niyan. Pulot. Saan? So ito guys, ay pulot to. Hey! Honey. Dito muna tayo. Kain muna tayo. Mamukbang tayo ng ano. Ayan, so guys, bumukbang muna kami ng honeybee. Kaunti ang pulot. Kunti lang ang pulot niya guys. Uod na. Tamis pa ano, bago pa ay. Pinakain ba ganyan? Sasaw lang sa pulot niya. Oh. Sauce. Uod. Kami. Lasang gatas. Gatas. Tatlo ang bahay niya, no? Ang liliit na ligbuan. Yung katapugay sa akin. Mabait. Shit ka. Kagat ka pa eh. Tayo sa ano. Tayo. Guys. Okay, 1-0 tayo. Ha? Paano ang bilang sa pulo? Hindi ko kagad lang. Kasi mo nakipati. Baka na lang. So guys, yan na nakakita kami ng isang puno dito. Malaking puno siya, yan, no? Kalakapad ng ugat. Gandang taguan. Tago ka. Marilan. Ika ka naman ang kamanda. Oh, di na makakalis sa bulat yan. Hindi ka ganyan makakalugso. Tapunan ng granada. Ay, mas dito. Ayan, muhon. Pag-itan pala. Laki. Oo, grabe ugat oh. No? Siya. Lutang. May bangko. Oo, ganda ng ugat. Kakaiba siya. May bangko. Saan? Siguro may nag-ano. Ay, pinagtaguan ito ng kardo. Hindi nakapisa si kardo ay. Hindi nakapisto ang sniper. Ay! Sniper. Bantay ano. Oh. Kaaway. Butit eh. Ganda no? Ganda ng pagka ano nga. Guys, may nakita tayong ano, bahay ng putyutan. Ito guys yung malaki naman na honeybee. Malaki. Laki? So ayan guys, ay putyutan no. Kita? Oo, ayan, laki. Ayan guys, ang putyutan. Oh, ayan, zoom in oh. Ayan ba? Oh, laki. Kasuntok. Gulpi. Laki. Laki mga lods. Ayos. Wala pang pulit. So ayan guys. Nakita lang naman. Medyo mahirap lang ano. Ayan, makita tayo ng putyutan na. Ayan siya guys. Oh. Putyutan.
Lilipad-lipad pa. Ngayon nakakita na tayo. Anong gagawin nyo? Wala lang usok-usok. Adyoin mo na. Ayan. Bihog lang po ang sakalam pagdating sa ganyang katataas. Mataas po siya na guys. Nasa taas ng puno. Ang hirap pati ng akyati. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's